Magandang araw mga kabady, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ako to si Captain Cook at sobrang excited ako para sa araw na to. Dahil ngayon ay pupunta tayo kay paring Rocky, also known as Home Cook Dad, para sa ating collaboration. At magluluto tayo ng beef pares. So, without further ado, tara na!